hintayin lang natin ang iba na punta dito sa ating live. Okay? So, nandito lang ako sa aming bahay. Yan, guys. Nasa bahay. Seems na nasa bahay lang tayo. Yan. Hindi ko makita ang mga message. Wait lang. Gagawa pa tayo ng bubbles or pop lang? Parang ganyan lang. Parang too much. Ganyan. Baka gusto nyo ng ganito. Parang sinauna. Yan, parang sinauna. Ito yung sinauna panahon. Kaya ito kaya. Parang pangit naman. Itong pop. Okay. Pero kung normal. Gusto ko yan. Okay. So yun, guys. Hintay-hintay lang tayo sa mga bisita. Yan. I-share ko sa inyo, guys, kung paano ko nakuha yung program ni YouTube. Dito lang tayo sa ating munting bahay. Kasi lockdown. Welcome. While naghihintay tayo, guys, anong gagawin na? Kukunin ko yung gorilla tripod ko para hindi ko kayo laging hinahawakan. Okay? Mainit lang to na tubig, guys. To. Yan. Ito yung result ng Give Low. Yan siya, guys. Pasok tayo sa bahay. Pasok tayo sa bahay. Yan, pasok tayo sa bahay. Yan, guys. Oh, may color center dito sa amin. Call center. Ito yung gorilla pod, guys. Say hi mo. Hi. Hi, hello. Sino ba yan? Live. Ha? Live, eh. Tingala siya, guys, na live. Live. Ayan yung update, guys. Oh. Para kaming nasa jungle. Kasi nagpapanday si Papa. Panday ta kay kamuluga COVID. Para ti agi. Bisaya na ito, no? Kabisaya. Ko kabisaya ang dako. Okay. Wala pa rin. Hintay-hintay lang tayo, guys. Kasi may manunood rin sa inyo. Yan ang sinasabing marunong kang maghintay. Be patient, guys. Kasi hindi yan sili na nagliliyab sa anghang. Wrong. Dito ako dito ko natanaw sa screen. Dapat dito sa lens. Ayan. Ito na lens. Ayan. So, ito yung background, guys. Dito sa amin. Ayan. Puro puno. Ayan siya. Ayan. Yan yung mga kapaligiran namin dito. Ayan. I-zoom ko kayo. Oh, bitch. Hindi beach. Ocean. Shown. Pareho lang yan. Yan, yan yung katapat namin, guys. Dagat. Beach na yan sa baba. So, ganyan siya. Ito yung namin, yung parang dirty kitchen. Pag may mga okasyon, dito nagluluto. Ayan. Hello mga suki. Tagal nyo naman. Okay, maghihintay tayo ng 12 hours dito. Well, trial pa naman to, guys.
trial pa naman to, so okay lang, walang tao, wala pang hintay-hintay lang ako. Marunong akong maghintay. Nakuha ko nga yung program na YouTube ng ilang taon. Ito pa kaya? Yan lang talaga guys. Marunong tayo maghintay. Hindi ka marunong maghintay, wala ka. Talagang wala. Then, para hindi ka malulog, lagay ko yan dito. Kasi kahit saan si Garel, kakayanin niya mag-acrobat. Yan. Saan mo talaga si Garel ilagay? Isip-isip. Dito kaya. Pangit naman ang view. Or doon. Namatay yung halaman ko guys. So, yan. Hindi siya nakita ng araw. Yan. Parang ganyan na lang. Oo. Yan. Parang okay na yun. Parang hindi kayo pantay. Makita niyo yung view. While maghihintay tayo, 7 minutes na guys. Wala pa rin tayong bisita. It's okay. Anong gagawin natin? Mag-isip. Share ko muna to sa social media. Charot lang. Hindi ko siya ma-share guys kasi cellphone yung gamit ko ngayon. Save highlights. Oh, pwede pala siya ma-share. Kaso lang, wala dito sa choices yung pag-sharean ko. Init. Masishare pala siya guys. Udi. May new. Ay, ito. Tara na. Halina mga kasama. Wait lang, i-share ko muna. Trial pa to guys ha. Baka may mausyoso na naman dyan. Kinsa siya nganong joke lang. Siyempre pag nasi-share kayo guys, dapat naka-public siya ha. Wag lang yung i-only me lang ninyo. Ba't pa kayo nag-live kung i-only me lang ninyo, di ba? Pero pwede naman dito sa mga close friends, acquaintances, friends except di blank para hindi niya makita, or friends lang. So, sa akin is public lang akin. I-share ko kung saan location ko siya or saan ako ngayon. Okay, Iligan na lang para madali. Iligan City. Hi to all online sealer. Hello mga guys. Kapit lang tayo mga guys ha.
Lagyan natin ng feelings para naman ano ba? Mag-support kaya tayo pero hindi naman dapat i-support, diba? Naglo-loading pa siya, guys. Loading pa siya. O wala talaga. Wait. Feeling na lang. Blessed. And connect natin. Hindi pa pala siya ano na. Okay na yan. So, ito sa group. Pwede pala siya, guys. O kita nyo? Yung araw na to may natutunan ako. Hi, thank you Lord. Every day. Every day. Isa lang pala. Almost. So, isa lang pwede. Isa lang pwede. So, dito tayo kay Leo Marcos. So, ayan. Share ko na. Sa group ni Leo Marcos. Francis Leo Marcos. Kamusta nga pala si Leo Marcos? Charas na. Close kami. Yun. Aso namin dyan, tatlo yan sila. Tatlo ba? Tatlo yan sila, guys. Dito kasi sila nagtatambay pag ganitong oras. Bandang 12, 11, 10, 11, 12. Oh my goodness. Ayan. Ito yung background ko, guys. Dito sa amin. Katapat dito sa aming bahay. Dito yung dagat. Ito naman yung bahay namin. Ayan. Kaso lang, hindi pa siya tapos. Pero, tahanan na siya. Kasi may mga tao na naninirahan. Joke. Yung buhok. Tingnan mo yung buhok ko. Kalimutan ko tuloy yung dapat ganyan yan siya. Yan. Wala akong pang tali. Patingin. Wala pa rin tao. Hi. Baka busy pa lang sila. So mamaya. Mabalik ako mamaya, guys. Nagsusumba tayo, guys. Wala pa rin mga baguhan dito. Talaga ba? Talaga bang walang mga baguhan? Charot. Charot lang, charot. Nag-live ako, guys, kasi nagta-try ako nung may isang YouTuber kasi nakapa-inspire sa akin kung bakit ako nagla-live. Kasi naging struggle ko rin yung may topic kasi siya, guys, na yung struggle ba sa pag-upload. Kasi yun yung pinaka number one na struggle ko, guys. Kasi dito sa amin dapat yung yung area ko is
kung magre-review ka ng isang mga product, dapat hindi maingay, ganun. Pero dito sa amin kasi, kunting kunting ingay lang, parang ano na, makakat siya ng microphone ko, or hindi naman ako maka-afford ng yung baga, yung magandang microphone na parang hindi makuha yung maingay, kahit maingay lang na ano, yung, tulad yan, yung birds, ng goats, ng sasakyan, yan, or dito sa amin, yung mga yung mga bata, which is normal naman na magkaroon ng mga bata, pero hindi ko maano yung pag-review ko, kasi basta yung issue ko yung maingay talaga dito sa amin. Hindi lang siya basta maingay siya, pero masaya siya maingay, masaya na maingay. Ano ba talaga, te? Yun lang, yun yung pinaka-concern ko. So umabot ako ng anong last upload ko, mga last year pa ata, or nung last month, yung nag-live din ako, nag-try talaga ako mag-live, guys, yung sa night routine na skincare ko, yun siya. Tapos hindi ko na talaga inedit, kasi nga live naman yun, diba? So ka-upload ako doon ng na-check ko yung YouTube account niya ni Ingrata de Cortis. Si ma'am, pa-shoutout ako kay ma'am Ingrata de Cortis. Hello ma'am. Tapos sabi niya doon, pag hindi mo na-uploadan yung YouTube account mo, tapos qualified, or yung na-monetize mo na ba yung channel mo, guys, yun, tapos posible talaga yung mawawala yung monetization mo, so demonetize ka. So parang sabi ko, oh my god, ang tagal ko nga yung kinuha, diba? So last year ko pa lang siya nabalik. Nahaba ang kwento kasi na sa maraming channel na nagawa ko, yung ginamit ko ngayon na channel is talagang kinuha ko pa sa dati kong email account ko, kasi yung email account ko na na-link ko to na channel, may nagka-problema, parang suspended ata yung Gmail account ko, parang ganyan. So hindi ko siya magamit pag ganito magla-live ako. So ang ginawa ko, nag-research. So nawalan ako ng pag-asa, nawala akong paglaon, guys. Tapos yun, nabuhayan na naman ako, gumawa ako ulit ng channel. Actually, nagawa kong channel 3, 4, 5 kung kasali na to. That time, yung 4 na yun, parang wala lang, gusto ko lang. Tapos yung isa, kunti na lang para makuha ko naman yung 4,000 watch hour within 1 year. So ulit na lang yung isa. Pero luckily, ngayong taon, January, nabalik itong pinaka main channel ko. So binigay sa akin ni YouTube, kasi in-email ko siya through sa itong bagong Gmail ko. Iba kasi yan, guys, kung nagcha-channel ka, yung YouTube account mo is connected sa Gmail account mo. Ayan. So ganyan. Ang ginawa ko nang nag-research ako, yung account na Gmail account ko na suspend sa hindi ko alam kung anong rules pa yun. Kinuha ko na lang yung channel ko, which is ito,
yung min, transfer ko siya sa ibang sa ibang Gmail account ko kasi may nabasa ako, nag-scroll ako sa YouTube na paano i-recover yung old na channel. Tapos na-pop up doon na pwede pala yun. Tapos palitan lang ang manager ba yun? Basta may somewhere ganyan. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung pinagsasabi ko. Basta nakuha ko siya. Inimil ako ng January. Ngayong taon lang na January. Tapos ito, nagamit ko siya last month. Trinay ko kung mag-work. Ayun, nag-work naman siya kasi nakapag-upload na ako, ganyan. Pero nakapag-upload na ako ng bago kong video na nag-live ako sa night skin routine na pang night. Night skin routine ko sa itong channel na to. Tapos, sabi ko, ay, totoo nga to kasi na-link na doon sa bago kong Gmail. Pero magagamit ko naman, ma-open ko pa naman yung Gmail na suspended siya ata sa YouTube. Hindi ko alam, baka sa YouTube suspended siya kasi may mga rules ganyan. Ito kasi si lola nyo, ang dami-dami kong ginawang channel. Pero ito yung pinakaunang channel ko kasi aminin naman natin guys, kasi ang hirap makakuha na program, YouTube program partners ni YouTube na yun nga, mag-monetize ka ng channel mo para naman kikita ka, ganyan, or may mga ganyan. Ito lang yung yung successful ba nagawa. Ayan, so pa ba check up sa inyo para na akong dito kasi may naglalaro sa amin. Time check, it's 22 minutes and 31 seconds. Ayan guys, wala pa rin bisita, wala pa rin pumasok. It's okay, ganyan lang naman talaga yan. Paano, nadi-discourage ako nung first kasi di pa pag ganito pag na-YouTube, nagla-live ka sa YouTube, wala talaga nanonood, wala kahit nagla-like lang, pero yung counting mo pala sa YouTube, active ka, malaki pa ng bagay yun yung nalaman ko kasi yung sa channel ni Ma'am Ingrata de Sportes, shout out ko nga pala si Ma'am Ingrata de Ortiz. Siya yung para bang nagising ako ulit. Oo nga no, kung yun yung lang, maliit lang naman yung problema ko, yung maingay dito, ganyan, maingay siya. May viewers isa. Sino kaya yan? Isa ba yan? Yan. Si Ma'am Ingrata yung nagpa-inspire sa akin na gumawa ng live na hindi na mag-edit ng video, ganyan. Ayan. Ano lang. Tapos, na-inspire ako doon kasi sinabi niya, sayang yung panahon na ginugol mo na nakuha mo tong pag-monetize ng channel mo. Tapos madali mo lang i-give up, di ba? Madali mo lang give up in a way na hindi mo na gustong mag-upload ng video. Pwede na gamitin tong live, pwede gamitin itong tinatawag na super chat, or you can communicate sa mga viewers mo, ganyan. Yung video ko guys na in-upload yung tungkol sa kere, yung ako na ba yung nasa camera ganito, yan, umabot siya ng 50,000 views, parang mga ganun, somewhere 2017 ata yun, or 18 ba, yan. So doon ko nakuha yung
loading ako yung program ba ng YouTube. Yun, YouTube. Doon ko siya nakuha, guys. Tapos, i-give up mo lang siya ng basa-basa lang, charot lang. Pero, yung pinaka-tip ko, guys, is ilang taon mo siya kinuha yung YouTube Program Partners, yung IPP. Tapos, ang dali mong mag-give up. Ang dali mong mag-give up na sabihin mong, ayaw ko na, parang ganon, kasi ganito. Naranasan ko yan kasi parang nanghihinayang ako yung na dili ko ganan mag-upload og video karon kay kanang ayaw kong mag-upload ng video kasi na parang wala ako sa mood, parang ayaw kong gusto mag-upload kasi wala ka sa gana na mag-upload or mag-take ng film or mag-video kahit ano or something, mag-review ka ng kahit na ano na product. Oh my god, guys, yung i-review ko ng mga gamit, ng mga skincare, lahat guys, nandyan nakatambak. Galit na yung asawa ko kasi ganyan. So, okay lang yan, tinanggap ko lang yung galit yan kasi yun, hindi ko pa talaga hindi ko pa siya na review. Then anong gagawin ko? Ang ingay nga, tapos ganyan. Tapos happy ako ngayon, guys. Sobrang happy ko ngayon kasi yung kwarto namin ngayon, renovate namin. Parang ano siya, nilagyan na talaga namin ng yung wall. Dati kasi yung cortina lang yung pagitan ng aming ano. So, maririnig talaga yung ang ingay sa labas doon sa kwarto namin. So, itatry ko ngayon na naka-close na yung room namin. Hindi pa tapos pero ongoing pa kami, guys. Ongoing pa kami na trinabaho namin yung room para yung concern ko na maingay, yung issues na hindi ako mag-upload kasi marami akong dahilan. Ayan. Pero, yun lang. Ngayon na pwede palang mag-live na ganito, na pwede ko kayong kausapin. Yan. Pwede ko kayong kausapin. Gusto ko makita yung mga chat nyo. Pero hindi ko makita dito. Hindi ko alam kung paano. Okay. Up, down. Hindi naman. Yan. Hi, one viewer. 2 na pala sila, 3 na pala sila kanina. Hello guys. Tapos ito, yung mga newbie na YouTuber, tsaka nag-start pa lang, beginner, small, ganyan. Guys, believe it or not, mahirap talaga si YouTube pag parang yung wala kang hindi ka na-motivate, hindi ka desperada na gagawin mo yan kasi yan dapat strong yung vision mo sa yung mga gusto mo sa buhay. Yun yung ilagay mo lagi sa isip mo kasi nadidiktahan yung isip mo sa puso mo. Minsan nadidiktahan naman yung isip mo sa puso at sa isip. Basta mga ganyan, guys. Marami nag-struggle na ganun. Lalo na ngayon. Mayroon pang COVID, mayroon pang mga ganyan, marami na ganyan. Puro tayo ganyan. Dapat ang gagawin natin is yung YouTube mo, kung bago ka pa lang, mag-upload ka ng everyday kahit ano lang siya. Less than 5 minutes or less than, kahit may maliit-liit lang na 1 views gabi 1 views 1 views kahit 1 view lang yan, guys. Ika-count na yan ni YouTube. Okay? So, counted na yan ni YouTube sa 4,000 watch hour. Counted na yan ni YouTube. Ayan. So, kung hindi nyo pa gets yung mga pinagsasabi ko dito, okay? So,
ayaw nyo ng pagmumukha ko, pwede nyo tignan yung background ko. Ayan guys, dagat yan dyan. Tada. Yan. Hi for ka number 4 na viewers. Hello guys. Malaking thank you nga pala sa 1, 2, 3, 4 o 4 na views. 4 na nagbisita ngayon sa live ko kasi ang laking tulong ng apat na to. Apat ganyan. Sa watch 400 watch hour po. Yan. Malaking ano siya, natakot ako mga aso pala. Yan guys, kasi yung tinatawag na post niyo sa Facebook na legit or permanent YouTuber, pwedeng mag-subscribe. Guys, huwag niyong gawin yan. Huwag niyo nang gawin yan kasi ano siya, parang dayaan lang. Dinadaya lang kayo niyan guys. Parang pag-ibig lang yan. Charot. Charot. Ayan. Yun yung noon, ng first pa, nung una ko pa talaga, yung wala pa akong subscriber, nagawa ko yung sakto sa nagawa ko rin yung yung suntukin mo kahit anong suntok dyan sa pulang button na yan, ganyan, mga ganyan, sipa, ganyan, mga hug to hug, ano pa ba, yung iniwan ko na yung binisita na kita sa bahay mo, ganyan yung mga term kasi bawal kasi pinagbawalan na kasi ni YouTube yung board na sub, yung subscribe, yung yung mga word na nakaka sa program nila pag na-scroll yun ng wave sa wave ng spider, talagang ini-erase nila guys. Ako nga, yung experience ko ngayon yung sa subscribers ko, hindi ako active ng almost 9 months or below 9 months. Ganyan. May mga subscriber ako na delete talaga ni YouTube or inaalis nila kasi yung nag-comment sa akin dun sa mga previous videos ko na please sis or mamshi, paki-subscribe, mga ganyan ng mga talagang automatically dinidelete nila or iwan ko kung ini-erase ba sa system, hindi ko alam kasi yung subscriber ko guys, bumaba siya ng mga almost mga 20% yung mga natanggal na subscribers sa akin or yung hindi mga legit, hindi permanent, hindi real na subscriber or hindi active dito sa YouTube or hindi active na Gmail account na ginagamit sa YouTube o basta-basta na lang na para mag-subscribe or yun siya guys. So ano pa ba? Number 1, dapat hindi ka mag-sub to sub kahit doon sa Facebook mo. Number 2, naririnig nyo ba ako guys? Hello? Naririnig nyo ako? Kasi guys, pinaka lang talaga sa YouTube is yung mamomotivate ka kung anong gawin ngayong araw na to, anong gawin mo. Tama daw sabi ng kambing. Mamomotivate ka guys. Lubat daw ako, my gosh. Ayan. So may 34 minutes and 12 seconds na siya. So hi sa 5 view, sa 5 visitor ko, salamat sa inyo kasi counted na yan ni YouTube na totoong tao kayo, totoong nagwa-watch kayo dito sa channel ko kahit hindi kayo nag-subscribe. Yun nga pala guys, please subscribe to my channel. At kahit hindi madalas ako na-upload, pero ngayon magla-live na muna ako kasi dito talaga sa area namin talagang maingay. So i-embrace ko yung false na yung maingay dito talaga sa amin kasi lalo na may mga bata na maingay dito sa amin, may mga tunog na mehe
sometimes yung mga aso namin, ayan, maiingayan sila. So hindi ko mapipigilan yan. So nature lang yan. So ang solution guys is ito, magla-live na lang ako kahit ayaw nyo sa pagmumukha ko. Ayan guys. Ayan. So thank you, and pinakamaayo gid guys is love lang ninyo inyong buhaton. I-love lang gid ninyo, tapos i-embrace ninyo kung sa mga sayo. Charot lang. Bitaw. Kung ganahan jud ka mag-YouTube, okay? Ganahan ka mag-YouTube, mag-start ka. Start na karon. Karon dayon nga gitan-aw ko nimo pag-start na. Okay. Kung dili ka mag-start, wala gihapon. Mag-believe lang ka nga gusto ka o ganahan ka mo na taman ra ka diha, mura ra gyapon kag natulog. Para ka lang natutulog nagising. Ayan. So gawin mo kung gusto mo mag-YouTube, mag-login ka or kahit cellphone lang, punta ka doon sa YouTube. Mag-sign up ka. Pero ang una mong gawin, mag-create ka ng Gmail account. Gmail account. Doon mag-sign up ka, i-connect mo sa YouTube mo. Tapos wala, may YouTube channel ka na. Tapos lagyan mo ng YouTube title mo, YouTube channel mo, pangalan mo, kahit anong brand na name. Ayan, kahit anong gusto mong i-name, basta sa'yo yung pinaka-unique na sabi, parang sa Jamil. Ay, shout out sa Jamil. Si Jamil, pag sinabi ng Jamil, couple yan sila. Mag-shout out. Okay? Yung madali bang maalala ng tao, tulad ko, hindi ako famous. Pag sinabing ganyan, Genevieve hindi Genevieve Borga, hindi pa yan kilala guys. Pero pag sinabi mong Jamel, pag sinabi mong Alex Borsaga, Erwin Tolfo, ganyan, mga ganyan, shoutout sa kanila, talagang nakasaksak na sa isip niya na nanagin na sila utak sa tao guys. Kaya nga no, labi na karon na COVID, na tanan sa cellphone, na tanan sa YouTube, na tanan sa Facebook, ang mga tanaw sa ilaha gadgets, mailahan din sila kung kinsa na. Magpula-pula ka kung sa inyong gusto na title sa inyong channel, okay? So ayaw kalimot na kanang na ay pinaka-unique na name, okay? Na siya ay pinaka-unique na name, tapos kung posible lang jud na pinaka-short lang jud, mga kuan lang, pwede duha lang ka yung bang word, mga ganun, parang pangalan mo lang, tapos or gagawa ba ka, or gagawa yung hilig mo is DIY, mga ganyan, gagawa ka na review, ganyan. Ayan siya. Yun lang yun guys, dapat consistent ka din. Huwag kang gagaya sa akin na hindi consistent. Ayan, huwag kang gagaya guys. Pag na-off to, ibig sabihin yan, lobat ako. Okay, lobat na ako. So don't forget to subscribe to my channel guys. Nandito lang, dyan. Okay, so mga previous views ko nandito or nandyan. So yan guys, so hindi ko na malagyan ng subscribe dyan sa maliit na button at dyan sa maliit na screen kasi live ako guys. So yun yung nakaganda sa live kasi mataas yung hours na magawa mo. Tapos wala, nagsasalita lang ako. Hi one viewer, hi mga ka-6 ka na nga pala. Thank you sa inyo. Thank you. God bless. And more agad na upload sa inyo video. Kung bago pa ka, go on lang. Bahala 5 minutes below, upload lang. Upload. Huwag mong isipin na tip ko lang guys, kahit cellphone lang yung gamit mo, maganda na yan. Cellphone lang yung gamit ko. Nung unang cellphone na gamit ko is 5 na yung may isa kong video na in-upload is yung iPhone 4 na camera lang doon sa front pa yun. Sa sunod yung iPhone 5
5, tapos yung iPhone 6, tapos ito iPhone 6. Yan siya guys. iPhone lang tong gamit ko. Depende na lang sa lights. Ganito, okay ang lights kasi ah, umaga pa or ganyan, maaliwalas yung view, yung araw, normal yung lighting mo, yung kulay ng balat mo is normal. So yan yung maganda guys pag ano. Pero hindi ko naman sinabi na bibili kayo ng mga mamahaling phone. O, pag nag-start ka, start ka lang sa maliit. Yan, tapos pag nakaluwag-luwag na, mag-save ka na, mas marirecommend ko yung iPhone. Mayroon namang mga second hand na iPhone. Huwag nyo nang ambisyonin na bilhin yung naka-sealed pa na box na iPhone, okay? May mabibili na kayo diyan sa tabi-tabi. Ano, mga second hand, pero wag lang yung GPP. Basta masasabi ko, wag lang yung GPP guys na iPhone, kasi mag-struggle kayo. So yung simi din, yung simi unlock yung tinatawag nila. Wag yung GPP iPhone, wag yung simi unlock iPhone, kasi magsa-struggle kayo kung hindi nyo pa kabisado si iPhone or si Apple, okay? Ang marirecommend ko na sikandahan na pwede nyo maganda yung visual, maganda yung camera is ano, yung factory unlock. Totally unlock talaga siya guys, kasi magagamit nyo kahit anong SIM. Tapos pwede nyo i-log in yung Apple ID nyo, ganyan. Tapos pag video lang, okay lang naman siya. Basta advice ko lang, wag yung GPP at saka yung SIM unlock. Kung bibili kayo ng iPhone, na second iPhone, para for sake lang sa ganito ka, mag-video ka, mag-YouTube ka, pili ka. Okay? Bumili ka yung budget na 3,000 below or 3, 4, 5, 6. Ganyan. Sa mga ganyang halaga.